Narito ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mabalacat City Passenger Terminal Complex iginiit na wala pang guidelines sa pagpapairal ng Uniform Travel Protocol. Voters Education Program na We Need a Leader 2022 umarangkada na. Biyahe sa Clark International Airport limitado pa rin. At shopping centers at hotels unti-unti nang nakakabangon mula sa COVID-19 pandemic. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutupang balita ng CLTV News. Isinusulong ng isang organisasyon ang Voters Literacy Program na layong matulungan ng mga Pilipino sa tamang pagpili ng susunod na leader sa 2022. Panahon na raw upang tuldukan ang popularity-based election sa bansa, lalo na't maraming problema ang dapat masolusyonan dahil sa dagok ng pandemya. Yan ang report ni Rainiel Pawid. Sa nakalipas na taon, sangasangang problema ang naidulot ng COVID-19 pandemic. Mula sa edukasyon, trabaho, ekonomiya at higit sa lahat, kalusugan. Ito ang suliraning mamanahin at dapat solusyonan ng susunod na mga leader ng bansa sa 2022. Kaya naman ang grupong We Need a Leader 2022 nagsimula na sa kanilang information dissemination para gabayan ng mga Pilipino sa katangian at kakayanan ng mga leader na kanilang ihahalal. Giit ng naturang Voters Education Group, wala silang ikinakampanyang partikular na politiko. Wala ring pangalan ng mga politician wannabe ang mababanggit sa kanilang election literacy drive. Is a national advocacy, no? At wala itong kandidato, no? Sinasabi lang dito, pinapaalala sa sambayan Pilipino, sa mga botante, kung paano tayo pipili ng isang leader. So we're trying to make them aware kung ano yung mga problema ng ating bansa, no? Target ng grupo na wakasan ang mentalidad ng mga botante na nakabase lamang sa popularity-based elections. Bukod sa nakaiintindi at may respeto sa batas, marapat lamang din umano na may paninindigan para sa kapakanan ng bansa. Ang isang leader, dapat kinukonsidera ang kapakanan ng sambayanang Pilipino, no? At ipaglalaban ang para sa Pilipino, hindi yung para sa ibang bansa, no? Yung kapakanan ng ibang bansa. Ipinupunto ng grupo ang territorial dispute sa West Philippine Sea na kahit pananalo ang Pilipinas sa karapatan sa pinag-aagawang teritoryo, ay tila nababaliwala pa rin ito dahil sa patuloy na paglabas-pasok ng ilang international ship ng walang abiso. Dumating din sa puntong mismong Pilipinong mangingisda ang sinisindak sa sarili nilang bansa. Isa pang tututukan ng We Need a Leader 2022 group ay ang pagkumbinsi sa taong bayan na humanap ng pinunong may konkretong plano upang matuldukan ang COVID-19 transmission sa bansa. Kabilang na rin ang post-pandemic recovery plan. Marami tayong naging experience na dissatisfaction, ano? Yung expectation ng sambayanang Pilipino base doon sa kampanya nila, no? Campaign na sinasabi nila, pinapangako sa mga tao, hindi natutupad, ano? Nagsimula na ang Voters Education Campaign ng grupo sa San Simon, Pampanga. Kabilang sa mga nakibahagi ay ang youth sector, mga negosyante, LGBTQI+ community, at nagpakita na rin umano ng suporta ang ilang religious sector. Nakapagsagawa na rin ang Voters Literacy Seminar sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, Tagum City at National Capital Region. Rainiel Pawid, CLTV News. Hindi pa rin tuluyang nakakabangon ang Clark International Airport buwat nang magsara ito dahil sa COVID-19 pandemic. Mula sa dating 280 flights per week, halos 20 lamang ang biyahe ngayon sa naturang paliparan kada linggo. Maging ang ilang airline employees na wala na rin ng trabaho. Nagbabalik si Rainiel Pawid. Dahil sa mahigpit na travel restrictions, nananatiling limitado ang mga biyahe sa Clark International Airport. Ang dati-rating 280 flights per week, less than 20 flights na lamang. Ngayong Marso, tanging Cebu lang ang domestic flight sa paliparan. Tuwing Biyernes ay may biyahe ang Philippine Airlines patungong Cebu, habang ang Cebu Pacific Air ay may offered flights kada Martes at Huwebes. Sa international flights naman, may biyaheng pa Singapore ang Jetstar tuwing Miyerkules at Biyernes. Ang Emirates Airlines bukas din sa Fridays and Sundays flight para sa mga bibiyahe galing at papuntang Dubai.
Monday, Wednesday, Friday at Saturday naman ang Doha flights ng Qatar Airways. Tuwing Martes naman ang Incheon flight ng Jeju Air. Bago magpandemya, higit 4 na milyong pasahero kada taon ang gumagamit ng CRK pero dahil sa ilang travel ban at restrictions, higit kalahating porsyento ng passenger traffic ang natapyas. Sa kabila nito, nakatakda na raw magbukas ang bagong passenger terminal sa darating na Hulyo. Kaya nitong mag-accommodate ng higit 12 milyong pasahero kada taon. Bukod sa bilang ng mga pasahero, apektado rin maging ang airline industry. Ang Philippine flag carrier na Philippine Airlines inanunsyo na magkakaroon ng retrenchment sa 30% ng kanilang 7,000 employees. Katumbas ito ng 2,300 na katao. Sa susunod na linggo ay opisyal ng unemployed o walang trabaho ang higit 2,000 manggagawa ng nasabing flag carrier. Unang nag-abiso ang PAL tungkol sa retrenchment program noong October 2020. Sa kanilang unang pahayag, nakatakdang magsimula ang retrenchment noong 4th quarter ng nakaraang taon. Sinubukan nila ang iba't ibang working schemes upang hindi matuloy ang sibakan sa trabaho. Subalit dahil sa patuloy na epektong dala ng COVID-19 pandemic, kinakailangan ng ipatupad ang retrenchment program upang hindi tuluyang malugi ang negosyo. Matatanda ang February 2020, 300 PAL employees din ang na-layoff. Simula January hanggang September ng nakaraang taon ay umabot na sa 29 billion pesos ang lugi ng PAL dahil sa pandemic. Ayon sa International Air Transport Association na sa taong 2024 pa inaasahan ang pagbabalik sigla ng global airline traffic. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Mabalacat City Passenger Terminal Complex, iginiit na wala pang guidelines sa pagpapairal ng Uniform Travel Protocol. At asosasyon ng mga provincial bus operators hindi na isasali sa public consultation tugnay ng border controls. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Binagsa umano ng locally stranded individuals na patungong Northern Luzon ang Mabalacat City Passenger Terminal Complex kasunod ng public address ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque sa implementasyon sa mas pinaluwag na travel restrictions. Apela ng administrador ng terminal sa Mabalacat sa mga biyahero, huwag nang magtamkang pumunta dahil wala pang bus unit na bumabiyahe pa norte. Magbabalita si Paulo G. Santos. Actually, naiintindihan naman natin yung dahil mga emotional na nga silang lahat dahil nga gusto nang makauwi. Yung isa sabi niya sa akin, bakit? Ito lang ang paraan para makauwi kami, yung makasakay kami ng bus. Kaming mahihirap. Ang nakakabiyahe lang ngayon yung mga mayayaman, yung may mga sasakyan, sila lang nakakabiyahe. Kami, hindi namin kayang magrenta ng sasakyan para makauwi. Bus lang ang inaasahan namin. Ito umano ang panunumbat ng mga locally stranded individual o LSI sa Pampanga na pinanghawakan ang Uniform Travel Protocol na isinapubliko ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nitong 1 ng Marso kasunod ng implementasyon ng mas pinaluwag na travel restriction. Ayon kay Elmer Lopez, General Manager ng Mabalacat City Passenger Terminal, bagamat naiintindihan niya ang kasabikan na makauwi ang mga SLI, hirap siyang magpaliwanag dahil ang ginagawang sangkalan ng mga ito ay ang abiso ng tagapagsalita ng Pangulo. At ang masakit na katotohanan anya ay talagang limitado pa rin ang biyahe ng mga bus na gumagawi sa probinsya ng Northern Luzon. Wala pa. Wala Wala pa tayong biyahe. Ang nakakalabas nga tulad ng sabi ko kanina, ang nakakalabas lang mula sa atin, papuntang Cubao lang. Paglilinaw ni Lopez, nananatiling mahigpit ang kanilang mandatory screening at maging ang pagkuha ng datos ng mga biyahero. O kahit na ganun pa man, talagang yung contact tracing talagang kailangang nandoon pa rin lahat. Ayun, Dadaan pa rin sila doon. Kailangan pa rin nilang mag-fill up ng form para dun sa contact tracing, yung pangalan at telephone number, no? Oo. Ayun. At saka, hindi mo mabubula yung pangalan mo sa contact tracing dahil i-base yun sa valid ID.
Ayun, oo. Kailangan may valid ID yan. Samantala, tumanggi namang magbigay ng pahayag si Atty. Teresa Magtoto, ang Chief Transportation Development Officer ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3. Wala pa umanong koordinasyon ng LTFRB Main Office sa mga regional office nito para sa bagong alituntunin sa mas pinaluwag na travel restriction. Samantala, sa walang katiyakan na pagbubukas ng mga bagong ruta ng mga provincial bus, ilan sa mga kababayan nating nakaasa sa sigla ng kabuhayan sa operasyon ng mga terminal sa bansa ay umaaray na sa tumal ng kanilang benta. Sana po lumuwag na po kasi sobrang tumal po, halos wala po kaming benta, wala pa po mga pumapasok na bagong lalo na po wala pa pong biyaheng panorte. Sana po lumuwag na po para humayos na po ang lahat. Sa panig ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Mabalacat, kinumpirma ni City Administrator Atty. Emmanuel Ignacio na nakahanda umano silang tumalima sa Uniform Travel Protocol upang magbigay pagkakataon para sa malaking industriya ng transportasyon na makapagbalik sigla. Paulo G. Santos, CLTV News. Umaapela ang mga miyembro ng Provincial Bus Operators Association of the Philippines sa mga lokal na pamahalaan na isaalang-alang ang kanilang sektor sa pagbalangkas ng mga ordinansa at resolusyon ukol sa pagbubukas ng transportasyon sa mga rehiyon sa bansa. Wala umano kasi silang kooperasyon sa pagbabalangkas ng mga guidelines sa travel protocol. Narito ang detalye ng balitang yan. Hirap na pakitunguhan ng samahan ng mga provincial bus operator ang iba't ibang quarantine protocol ng mga lokal na pamahalaan sa bansa. Ito ang pagbubunyag ni Alex Yage, ang tumatayong Executive Director ng Provincial Bus Operators Association of the Philippines. Nagawa niyang ihalimbawa ang sitwasyon sa summer capital of the Philippines o sa lungsod ng Baguio na 50 umano ang binigyan ng prangkisa na pumasada, ngunit 10 lamang ang pinahintulutan ng LGUs. Actually, katulad ng syudad ng Baguio, ang mga binuksang ruta dyan ay mga higit 50 ng ruta na units ng bus dapat ang mga nakakabiyahe sa Baguio papasok ng Manila. Pero ang pinapayagan lamang ng syudad ng Baguio ay 10 lamang. Hinanakit pa niya ay ang walang konsultasyon mula sa kanilang hanay sa pagpapabuti ng polisiya sa travel protocol. Sa lahat ng mga particular na nilabas ng LTFRB, hindi kami nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng consultation man lang. Kaya para sa kanilang hanay, ang Uniform Travel Protocol ay magbibigay ng pag-asa sa kanilang matamlay na kabuhayan. Giit ni Yage, marami na umano sa kanilang mga kasamahan na bus operator ang napilitang magsara, lalo na't hindi pa rin pinahihintulutan na magbukas ang mga pribadong terminal. Nakaramihan umano sa mga obrero dito ay hindi lamang ang kanilang mga empleyado, kundi ang mga informal workers na umaasa sa masiglang pagbubukas ng terminal. Rin mga maliliit na bus companies na ngayon ay tuluyan na nagsara kasi hindi nila kayang bayaran yung kanilang utang at wala na silang kakayahan na ipagpatuloy pa ang kanilang operasyon. Ang epekto nito, kung 1,000 bus ang hindi nakabiyahe, 4,000 pamilya rin na nawalan ng pagkakakitaan ng hanap buhay. Tinututulan naman nila ang paghihigpit na point-to-point lamang ang destinasyon ng mga bus. Ayon sa Provincial Bus Operators Association of the Philippines, sa sistemang ito, mawawalan ng trabaho ang mga konduktor at maging ang mga kababayan nating maliliit na tindero sa mga masisiglang terminal. ATF ay luwagan din nila yung requirement ng pagbiyahe, katulad ng walang pick and drop along the way. Pag walang pick and drop along the way kasi, Paulo, terminal to terminal, tapos cashless ticketing, automatic fare collection system. So ang ticket mo sa terminal mo kukunin, magbababa ka doon lang sa destination mo, hindi mo na kailangan ng konduktor. So
ang panawagan sa kanila, payagan na yung magkaroon na ng pick and drop along the way para naman yung ating mga konduktor magkaroon ng hanap buhay. At the same time, yung mga dadaanan ng bus na to, nabanggit mo kanina, bukod doon sa 4 na pamilya na nakasalalay sa isang bus, marami pang ibang pamilya ang nakasalalay sa bus doon sa dinadaanan niya. Yung mga karinderya, malapit sa terminal, yung meal stop, yung mga vendor na nagtitinda ng mga pasalubong along the way, yung naghuhugas ng bus, yung mga vulcanizing. Ayun, pag tinignan mo kasi ang terminal ng isang bus sa isang malaking bayan, nandun na at ang sentro ng hanap buhay. Wala pang tugon ang LTFRB sa bagong reglamento ng Uniform Travel Protocol na nagpapaluwag sa mga biyahero sa ilang travel restriction. Umaasa ang samahan ng mga provincial bus na agaran sana umano silang maisangguni upang maging sentralisado ang kanilang kooperasyon sa mga operator ng terminal. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, economic frontliners dapat daw isama sa priority list ng vaccination program sa Pampanga. Ayon yan sa pribadong sektor. At shopping centers at hotels unti-unti nang nakakabangon mula sa COVID-19 pandemic. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Hinimok ng kilalang pulmonologist na si Dr. Aileen Aniceto ang mga Pilipino na magpabakuna kontra COVID-19. Mismong siya nakibahagi sa unang batch ng naturukan ng Chinese-made vaccine na CoronaVac. Si Rainiel Pawid ang may ulat. As I felt relieved that finally ang kalbaryong ito ay meron ng patutunguhan. Tila nabunutan daw ng tinik sa dibdib ang isa sa mga first COVID-19 recipient ng bansa na si Dr. Aileen Aniceto matapos niyang makatanggap ng unang dose ng CoronaVac vaccine. Wala naman umano siyang naramdamang kakaibang epekto matapos mabakunahan. Nagpresenta siyang makatanggap ng Chinese-made vaccine upang alisin ang pangamba ng taong bayan sa posibleng maging side effect nito. Giit pa ni Dr. Aileen ang pagpapabakuna ay hindi lamang personal na proteksyon laban sa nakamamatay na coronavirus. It's a win-win situation because you protect yourself from dying of the disease and you protect your loved ones from dying of the disease as well. Kung meron kang kamag-anak na hindi pwede talagang mabakunahan, pues magpabakuna ka. Paglilinaw ng Department of Health, walang pilitan sa pagpapabakuna. May karapatan din ang bawat Pilipino na mamili ng kanilang nais na vaccine brand. Subalit hindi rin naman umano kukuha ng delikadong bakuna ang DOH na makapagpapalala pa sa kasalukuyang health crisis. Nais ng kagawaran na makamit ang herd immunity sa bansa sa lalong madaling panahon. Ito ang magpapababa ng tsansa ng virus transmission at sagot upang magbalik normal na ang sitwasyon. Think of your family, think of the community, think of the Philippines. Kasi kailangan magkaisa tayo. Nagsimula ang vaccination rollout sa mga medical health workers sa Metro Manila isang araw matapos dumating sa bansa ang 600,000 doses ng China-donated vaccines na CoronaVac noong February 28. Base sa Phase 3 data result na inilabas ng Sinovac, 50.65% ang overall efficacy ng CoronaVac. Kung ang clinical trials naman sa Brazil at Turkey ang pagbabasehan, lumalabas na 83.7% effective ang CoronaVac. At 100% ang prevention rate nito upang maiwasan ang anumang hospitalization o pagkamatay dahil sa COVID. Sa kabilang banda, 47% ng mga Pilipino ang takot na magpabakuna kontra COVID ayon sa latest survey ng Pulse Asia. Pangamba sa kaligtasan ng bakuna ang pangunahing rason ng mga respondent. Rainiel Pawid, CLTV News. Nairekomenda sa Regional Development Council ng Central Luzon ni Rene Romero
Kinatawan ng pribadong sektor na maihanay sa pila ng mga first priority sa bakuna ang mga economic frontliners. Ito umano ang susi upang lubusang makapagbalik sigla ang industriya ng pagnenegosyo sa gitnang Luzon. Narito ang report. Inirekomenda ni dating Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM President na ngayon Board of Director Rene Romero sa Regional Development Council ng Central Luzon na kailangang maisabay sa first priority ng vaccination program ng national government ang mga economic frontliner. Paliwanag ni Romero, ang mga essential workers ay gaya ng mga medical frontliner nakabalikat sa panunumbalik ng sigla ng ekonomiya ng bansa. Hirap ngayon yung mga labor sector natin. Biro mo, yung dating nagtatrabaho ng 6 days a week, nagtatrabaho na lang ng 3 days a week. Buti kung nakakapag full 8 hours siya isang araw. No? Yun ang tinitingnan na dapat ibalik na. Kasi kung ang mga tao, wala silang sahod. Walang bibili sa produkto at saka serbisyong ginagawa ng business sector. Tinatayang nasa 25,000 ang economic frontliner umano sa Pampanga. Ayon kay Romero, kung kasamang maililinya ito ng provincial government ng Pampanga sa mga unang mababakunahan, mabilis na mabubuksan ang mga oportunidad at tuluyang lalakas ang buying power ng bawat pamilyang Pilipino na apektado ng krisis dulot ng pandemya. Tingin ko mga 25,000. 25,000. Oo. So yung 25,000 na yun, good investment for the vaccination. Yes. First priority dapat. First priority dapat yan. At yung implikasyon nito, Tito Rene? Ay, malaki na kasi yung mga businesses na limitado yung kanilang galaw to have their production, inventory, lumaki, no? Magbubukas talaga yun. Hamon naman umano sa provincial government na sa pag-roll out ng vaccination ay matuto na sana sa pagbalangkas ng guidelines para sa mga benepisyaryo ng bakuna upang hindi magkaproblema katulad na lamang ng mga nangyaring pagtukoy noon sa mga benepisyaryo ng SAP. Sinabi ni Romero na may mga essential workers na kahit hindi residente sa isang lugar, ngunit ang kabuhayan ay sa teritoryo ng isang lokal na pamahalaan, ay kailangang mabakunaan kung saan siya namamalagi. No? Kung pwede sana, lahat ng nakatira sa barangay, kahit na hindi siya permanent resident, transients o anong tawag nila doon, sana doon na lang siya mapabakunahan. Ayon pa kay Romero, na sa pag-roll out ng Sinovac vaccine sa mga medical frontliner sa National Capital Region, maaari nang maging basihan ito ng mga lokal na pamahalaan ang estratehiyang pagsasaayos ng mga master list ng mga benepisyaryo. Kapag ka ito hindi sinama doon sa mga maunang mabakunahan, hindi kami makakasabay sa economic recovery. Walang employment, mabagal. Ang mga itinuturing na economic frontliner ay mula sa mga regular employee sa mga pribadong sektor. Kabilang na rin dito ang nasa transport group, magsasaka at mga mangingisda. Paolo G. Santos, CLTV News. Bumagsak ang ekonomiya ng buong mundo dahil sa COVID-19. Pero higit isang taon mula na magkaroon ng pandemya, unti-unti na nakakabangon ang ilang mga industriyang naapektuhan ng krisis, kagaya na lamang ng mga shopping centers at hospitality industry. Ang kalagayan ng mga negosyong ito sa report ni Micah Amparo. Unti-unti nang nakakabangon ng iba't ibang industriya mula sa pananalasa ng COVID-19, higit isang taon matapos itong unang ma-detect sa Pilipinas. Isa sa mga pinakaapektadong industriya ang tourism, kung saan napapabilang ang hospitality business kagaya ng hotels. Dito sa Pampanga, isa ang Microtel sa Laos Group Complex sa mga kilalang hotel. Nag-ooperate ito sa ilalim ng International Hotel and Resort chain na Wyndham. Sa kabila ng malawak na support system ng Microtel Pampanga, hindi pa rin ito nakaligtas sa epekto ng COVID-19. Matapos kasing ideklara ang Enhanced Community Quarantine Order nitong March 2020, walang choice ang hotel kundi magsara pansamantala, lalo pat bumaba ng husto ang bilang ng mga turistang bumabiyahe. Nang isa-ilalim na ang Luzon sa Modified General Community Quarantine ilang buwan ang nakaraan, doon lamang ito nakapagbukas muli.
Sure, as we all know, the hospitality industry was severely affected by the pandemic. International arrivals around the world plunged by 74%. Here in the Asia Pacific, it went down by 84%. So domestic market was really affected. Kaya naman para makaagapay at manatiling operational, naging quarantine hotel muna ang Microtel at pansamantalang hindi tumanggap ng leisure or corporate bookings. Isa rin daw itong paraan para makatulong sa komunidad, partikular sa mga returning overseas Filipinos o ROF. Ani Donna Ravira, General Manager ng Microtel Pampanga. Actually, it was OWA who called us, and of course, we wanted to support the government. It's the Bayanihan Act, no? So we wanted to support them. Dahil dito, mas pinaigting pa ng Microtel ang kanilang health and safety protocols. Lahat ng guests na nananatili ng hanggang 1 linggo, dapat nasa loob lang ng kanilang kwarto. 1:1 ang ratio ng guest at mga hotel room. Sa kasalukuyan ay quarantine hotel pa rin ng Microtel hanggat mayroong dumarating na mga overseas Filipinos na lumalapag sa Clark International Airport. Maaari kasing piliin ng ROF ang hotel na tutuluyan nila na accredited ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Isa na nga rito ang Microtel. Tuloy-tuloy naman ang pagdiskarte ng Robinson Star Mills Pampanga para ipromote ang mga store sa loob ng mall. Unti-unti man daw kasi na nagsisilabasan ng mga tao, bumaba naman ang bilang ng mga shopper na bumibisita sa kanilang mall. Ayon kay Jody Arroyo, Regional Operations Manager ng Robinson's Mall, dahil ito sa hindi maaaring lumabas sa mga nasa edad 15 pababa at 65 pataas, na karamihan ay mahilig mamasyal sa mall. Dahilan nito, walang tigil sa pag-assist ng mall sa mga store doon na karamihan ay pagmamayari ng mga Kapampangan entrepreneur. I think here in Pampanga, most likely nasa 50% ang down ng footfall ng each and every mall. Yun yung average na down ng footfall namin. Siyempre, kailangan naming suportahan yung mga tenants din namin. So we always promote them in the mall's social media accounts. So available na rin ang curbside pickup na kumbaga ay drive-thru ng mall at delivery services mula sa third-party logistics. Sa ngayon, halos lahat ng store sa Robinson Star Mills Pampanga ay nagbukas na. Pero aminado si Arroyo na marami pa rin kailangan gawin para makakumbinsi ang publiko na safe na ang pagpunta sa mall kung susundan lamang ang mga health and safety protocols na pinatutupad ng gobyerno at ng establishmento. Hanggang 75% lang ng mall capacity ang maaaring papasukin sa Robinson's Malls para ma-practice ang social distancing. Dagdag pa rito, mahigpit na pinatutupad ang pagsusuot ng face mask at face shield at pag-fill out ng health declaration form. Alamin ang lagay ng shopping center industry at hospitality industry sa kalagitnaan ng pandemya at kung paano sila nakakaagapay sa kasalukuyang sitwasyon. Sa Business Unusual with Sonia P. Soto. Ngayong Miyerkules alas 8 ng gabi dito sa CLTV 36. Maaari nyo ring mapanood ang live simulcast ng programa sa official CLTV Facebook accounts. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Sa ngalan ng buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi. Thank you.